Hello mga busisera at busisera! Hello there! Dito na naman kami! Dito na naman kami. Oo. So shiny face. Ayan, nandito kami sa Boweng Road sis, no? Bowen Road. Boweng Road. Dito naman kami nag-walk with our dogs. Si Kano at saka si Marty. Ayan. Bowen Trail. Boweng Trail. Mas flat dito hindi katulad dun sa dati naming inakita na sobrang hingal to the max. Ano yan? It means it's gonna rain? Yes. Oh. That's dragonfly, right? It's going to rain actually. 40 to 30% today until 7 p.m. it's going to rain. Sabi sa weather forecast. Medyo mataas pa rin yung aming lugar. Kita pa rin ng Central dito. Down Central. At si Marty. Si Marty ay pagod na. Ayan, kasama rin namin yung anak ni Melda, si Jamie at saka si Ella. Ayan sila. Marty's like, no. Does he like showers? Yes. Marty. He likes swimming. Uy, dali natin sila sa Stanley, sis. May ginagawa, oh. Laki. Laking building. Ang ingay dito, ha. Pukpukan ng pukpukan. Let's go, let's go. May daanan ng water dito galing sa taas ng bundok. Ayan. Hinihintay ako ni Kano. Ang bait. Ang bait ng baby. Ayan no, may libreng water dito sa daan. Kino, drink water, Kino. Tingnan mo isa, gusto niya yung nakaano sis. Lalo na dun sa taas, Kano, sige na, oh. Ligo-ligo. Namimiss na yung water, Ay, lumiga na siya. Ay, ala. Gusto niya sis. Gusto basain siya. Sige, basain mo. Kino. Ay, sandali, ako ba? Sige, lagay natin sa likod. Sa ano. Water, oh. Kano, look! Look! Kino, water, Kino. Ay, takot ka? Takot si Kano sa water. Gusto niya, oh, ayun. Ay, Ay, may gana rin si ano. Kino, Ay, no na. Ay, Mainom to, okay. sis. Ha? Mainom to. Hindi mo magtaiyan? Uy, mainom to. Mainom dito. Nilalagay ito dito para sa mga nag-walk kasi sa dulo. Ano to na water? Yung mga Spring water? Oo. Ay, sige, maligo ka na. Spring water pala. Ligo ka na, Kano. Sabi mo si, ano? Kahapon nga, when is that? Someone taking a bath here, no? Yeah, last week. Talaga? Same as, oo. Aso? Oo, parang malaking gown na. Out, Marty. Let's go to the other Ay! spot. Ay! May spot pa doon na Ito. water. Teka, dali. Kaya lang, pag binasa ako, baka ano siya, yung magpagpag siya. Ganyan round. Nakapunta ka na ba, sis? Hindi pa. Dito, meron siyang restaurant na umiikot. Umiikot yung ano. Umiikot ka. Yung 360 yan. 360. Umiikot yung table. Paikot. Na ano lang, nakita ko lang yan sa TV dati. Nakapunta na kami dito. Hindi ka naman nahilo. Hindi naman. Tapos umiinom ka, nahilo ka after. Makita mo, nandito ka na, tapos nandiyan ka na sa bukid. Yung view mo nag-iiba-iba. Pwede mo maramdaman. Dahan-dahan lang. Parang yung yung Ferris wheel na malaki, diba dahan-dahan, tapos umiikot.
Come on, Kina. Come on. Come on, let's go. Ang cute ni Marty. Biyahe mo, Kino. Ikaw din. Come on. You too, you too. Lay down there. Talagang, ano niya, papwesto siya talaga, no? Yun yung ano niya. Excited siya makarating dito lagi. Ayun na, humiga na rin. Nahiya ka pa. Kalahati pa. Diretso na, dito. Uy. Ganito si Marty. Marunong pumwesto. Gusto niya yung water sisi. Marty. Yan na, yan na sis. Ayan na sis. Umupo na si Kino. Huwag mo daw din. Nagkaselos. Wala, don't do that. Marty's jealous. Ayan o, di. Andun na rin si Kino. When we get a house and It's okay. Okay, let's go na, let's go na. Come on. Parang, Para hindi kami ma-bored. parang namumutok yata ako. Namumutok. Sumasapaw yata ako ngayon. Diyos ko po. Tumaba ka ba? Parang tumaba ako ulit. Pumayat na. Lagi, nagkikilo ka? Hindi nga ako nagkikilo. Basta, Nagkikilo ka lagi. Pero pag alam mong ano na, then ako nagkikilo ako alam ko lagi. kasi yung damit ko pag sumisikip, pag hindi, ayan. So, tumataba na naman ako. Ako nagkikilo ako lagi kasi nakikita ko sa pag 53 na ako, ay hindi na naman ako kakain. Come on! Buti ka pa 53. Ako, secret. Ayan. Malapit na ba tayo sa dulo? Hindi pa. Hindi pa. Tapos, pagkatapos natin doon, babalik din tayo same way. Okay. Gusto mo doon sa ano malayo na, sa main road. Main road sa may Wanchai. Doon sa ano, yung sub road. Stubbs Road. Super layo na siguro yun. Oo, malayo na. Balik lang dito, 4 to 4. Kino? 4 and 4. Kung gusto mo hanggang 3 lang tayo. Kasi mas maganda sana doon, umakyat konti, tapos friends play. Saan? Sa taas yung kanina. Doon? Oo. Tapos, ang labas natin yung... Nature. Ano, Magasinggap Road na. Pwede naman. Ganun tayo. Sa akyat tayo. O, ka na. At punta mo na doon sa ano, para maano mo yung ano, parang shrine. Sige, sige. Parang shrine dyan. Lover shrine. Lover Shrine. May Lover Shrine na tayo pupuntahan. Let's see. Hello, KK! Namamaga ang festla ko. Ano ba yun? Dahil siguro may ano tayo ngayon. Kaya ganon. Ang init. Medyo humid today. Kita pa rin ang ano, down central. Wanchai na yata. Ano, Jamie? Wanchai, is that Wanchai area? Yeah, that's right. One try area. Wanchai area. Wanchai! Where are we going? We're going. We're going to the Lover Shrine. Ayan. Syuba natin. Kaya mag-walk tayo palagi ngayon. Kasi kailangan natin pumayat. At eto na yung shrine. Ang liit lang pa. So, sa ito ba yung shrine? This is one without us. Ha? But that's like, Parang Thai. Thai. Ito yung Thai. Ito yung Chinese. Hindi. Dito sa taas. Saan sis? Ayan. Pinakadulo, ganon. May paakyat din siya. ay! Kino! Ayan o. Alam ko, Kino! Paakyat dyan. Sino gusto umakyat? Halika sa Tara. Hoy, saan si Tara, puntahan ko muna. Tawagin ko muna si Marty? Kino. Marty, Kino! Titignan din daw niya. Ayan, paakyat tayo guys. Doon tayo pupunta. Amen ko pala sa taas. Ano kaya yan? Guys, ito yung shrine. Lovers pa? Bakit siya tinawag na Lovers Shrine? Lovers, di ba? Nakalagay? Saan? Hindi ko mabasa. Ayun.
Hindi na. Hindi sis. Hiningil ako. Ano yan? Hindi ko alam kung ano yan. Parang, hindi siya shrine. Shrine ba? Hingal tayo na naman. May papunta siguro yan sa taas. Alam mo naman dito, napakadaming trail, ano? Napakaraming daan. Jamie, what do you think they stop? You wanna go there? Another new, Maybe no one go there. kanina meron yung mga babae dyan galing. Di, dating sila dyan. Ito ang pangalan sis, ito. Ching Chong Ching. Hala, gagalit siya. Naiwan na pala si... Come on, Marty! Come on! Come on! Come on, Marty! Marty! Hurry up! No dogs allowed. No dogs allowed. No dogs allowed pala. Ang kulit natin, no? Boweng Road, Lovers. Ayan, Stone Garden. Ayan siya. See? Every day. And I did have a reason. Ayan guys, pabalik na kami. Let's see if we go up because we have a complainant. Complainant. Ayan. Pabalik na kami ulit. Bumalik na kami. Back and go and back. Yeah. Wanchai to no? Ano to 4 going and 4 coming back. So 4 kilometers. So 8K lagi. 4 and 4. So, ayan, 8 kilometers. Oo. Pero hindi tayo nakaabot sa dulo, right? Because talagang exercise trail. It's like walking trail, running trail. So 8 to... Ano lang tayo siguro, 2.5. Kasi the one, the park, it's 2. So maybe Mga 3. Mga 3 lang. 3 lang tayo. 3 So kilometers. siguro mga 3 tayo. 3 and then going back 3, 6. Not unless if the girl over there agreed to go up and more Sobrang trail steep than kasi yun eh. Kaya ayaw, ako rin nahihirapan din ako sobrang steep. Pero malapit na yun pa Hindi naman eh, parang green trail lang. And it's like the ito na 2.5. So ito yung 1. So 3. So 3 tayo. Ay, may tumatakbo. Wait. Ella, are you willing to climb the steep? No, me too. It's too steep, right? It's too steep. It's just, same way. Yeah? Okay. Let's wait for Marty. Yay! Yay! Come on, Kayla. 아니야. Ano ba yun? Ay, sorry, Jamie. Yay! Yay! Good. Come on. Yay! Oh my gosh! Yay! Yay! Come on! Ayaw niya na. Kino. Si Marty ba babasain din? Naliligo din siya. Ay, yan ang gusto niya eh. Yung nakaganyan lang yung tubig. Ang laki ng puno. Balete Drive. Sobrang nag-enjoy yung dalawang aso. Kina!
It's getting dark. The lights are on. It's ano na. It's getting ano na. Ano ba? Kailan ba ang start ng autumn? Ngayon na, di ba? Kaya ano na 6 o'clock madilim na. Usually 7 o'clock maliwanag pa eh. Sunset pa lang pag 7 o'clock eh, di ba? So, kailangan nating i-tapusin ang ating video na sobrang haba na. Nasa 13 minutes na tayo, guys. So, magpaalam muna kami. Pero before ang lahat, si Jamie nga pala, meron din siyang channel. What's your channel, Jamie? Jamie Maddock Official. Ayan. Please, don't forget to visit his channel. Don't forget to like and subscribe. See you in the next one. Yeah. O, paano na, guys? Bye-bye na. Don't forget to like and subscribe. Yes. Bye.